no! Hello sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa akin, just subscribe my YouTube channel. Ching! Guys, ngayon, papakita ko sa inyo kung paano siya magluto ng ano yun, B? Sardinas. Yan. Sardinas na may Miswa. miswa. Na may miswa. Ayun po yung ulam namin ngayon. Kailangan natin magtipid. Ayun po muna ang ulam. Kasi nga, di ba, no work po tayo ngayon. Papakita po namin sa inyo kung paano po siya magluto niyan. Silang po kayo dyan. Walking through the room, so perfect but unaware. Yan talaga. Wala na ito naman. Pwede mo pa yan. Wala na ito. Pwede mo pa yan. Magkita-kita niyo yung ano nyo. Nalagyan niyo na mantika. Para sa mga hindi marunong luto ng sardinas. Papainitin mo na siya. So, yan. Tingnan lang mo ang ating mga sangkap. Yan, napasimple lang pero napasarap. Na, igisa na natin ang bawang at sibuyas. Pa siya masyadong mainit po yung kawali. Uy, parang nga ang pagkain ko naman. Yan. Ayun, nang mag-light brown ang bawang. Or, hintayin natin siyang masunog. Ay, gano'n-gano'n pa. Lagyan na pa soya. Alright. Susunod natin ang sardines. Yun. At ilalagyan natin ang sarap flavor. Mamaya pa pala. Sorry. Hindi na siya guys. Ano lang yan? Matay sa bulo. Matay sa pressure. Ayan. Kasi pala mas nakasarap na. Bawang sa pressure pa lang siya. Ayan. Nalagyan natin ng ating water. Ayan. Aantayin natin siyang kumulo. Yan. Pagpapatay natin siyang kumulo. Kailangan maraming tubig pag nilagay ang ating sotanghon. Yan. Sotanghon. Kasi itubig niya ang sabaw. Hindi nga yung process.